Sa enrollment na po. Napag yun na. One, two, three, let's go! Sa enrollment. Papasa nyo na lang po yan kapag mag-enroll na. Thank you po. Ito pala, girl. Madam! Alimar, Musani. Musani? Opo. Bakit po? Ano niyo po siya? Kapit bahay lang. Kapit bahay. Ngalan niyo po, tsaka number para... Opo. Pero matuwan po. Ay! Hindi pala, dapat pala yung matuwan. Opo. May mga pinapas. Wala pang nararamdaman. Pero ang ano, feeling ka na. Kasi sa bag. Yun naman. 4? Sige, go. Grabe, last na rain. Hindi ko talaga i-delete yun. Maghahanap pa ng trip? Napagyanan. Nagpunta pa sa Tagaytay. Ano tagal sa birthday? Ta. Really? Oo, but... Lord. Tinanggal yung very Filipino, ha? Very Filipino you, ha? Wait, i-prepare lang po. Kasi ibang flavor ka talaga. Hindi pa po ako. Nalaman ko lang kasi kay ate, kaya... Ang IPL kasi pinapatay niya yung ear. So, mas maganda siya. Eh, minsan, lalo nitong pandemic, hindi na talaga nagpapawa. Pero, after ng treatment natin, bawal ka na magpa-wax, bawal mo nang bunutin, bawal ka na mag-shave. Okay lang? Okay lang. Living for you. That's it. That's easy living. That's it. That's easy living. So, it's been so long since last ako naglagay dito. So, I'm gonna add this here. I'll never Ta-da! living for you. That's it. That's easy living.
bag na binili ko sa Carousel. This is a YSL bag. Pero wala kasi siyang code. And naisip ko, hindi ko na siya ginagamit. As in, hindi ko pa siya nagagamit. So, binenta ko na siya. Di nalagay ko na siya sa Carousel. May bumili, 500 pesos ko kasi ito linagay kung magkano. So, nung ipipick up na, as in same day, mag-ipipick up na, nagbago yung isip ko. Ayoko na pala siyang ibenta. Eh, nagbayad na siya sa akin via Gcash. So, binali ko na lang yung pera and sabi ko, ginamit pala ni ate. Wala no, parang, ayoko nang ibenta. Gagana talaga yung isip ko. Yeah. This is the bag. Balik ko na siya here.